tayo naman natin ngayon yung ating wireless microphone, which is the Electro-Voice R300 wireless microphone system. So, buksan na natin kung ano yung mga laman nito at components. So, unang-una meron tayong dynamic wireless microphone. Meron tayong transmitter. Meron din tayong dalawang antenna. Siyempre, ang ating power adapter. Which is ito yung magiging power supply ng ating transmitter. So ngayon, na-unbox na natin yung ating Electro-Voice R300 wireless microphone system. Ngayon, i-discuss naman namin kung paano ito sineset-up at saka yung mga basic settings ng microphone system na ito. So unang-una, siyempre, dito tayo sa ating wireless microphone. So, siya ay dynamic. So, ang kanyang power ay magagaling sa dalawang 1.5 volts na battery. So, meron ako ditong dalawang 1.5 na battery. So, ito. So, ang gagawin ko lang, nabubuksan itong bandang baba. So, ito twist ko lang. Marahan. Para ma-expose yung lagayan ng battery. Okay. So, makikita natin yung lagayan ng ating battery matapos ating buksan yung ating takip sa bandang ibaba. So, ilalagay ko na yung battery. So, dalawang 1.5 volts. Okay. So, pagkatapos, balik natin yung cover. Okay. Para mag-on itong mic, meron siyang button dito sa baba. So, long press lang natin hanggang sa umilaw yung ating LCD. So, yan. So, makikita mo dito sa LCD yung mga information kung anong frequency at kung nasaan channel ka. So, mamaya, ipapakita namin kung paano natin isisynchronize yung transmitter na ito dito sa ating receiver. So, tapos na tayo dito sa ating wireless microphone. So, ang susunod naman natin ay itong ating transmitter. So, itong transmitter natin, meron siyang easy sync features at saka clear scan features. And then, dito sa likod, makikita natin, dito natin ikakabit yung ating dalawang antenna. And then, meron pa tayong mga konting adjustment dyan, katulad nito. Meron tayong volume, yung output niya. So, pwede kang lumagpas ng 12 o'clock, depende sa kailangan mo, kung mahina yung pick up ng sound. And then, meron tayong level din. Pwede tayong mag negative 10 and 0 dB. Okay, then dito, ang kapitan ng ating power supply. So dito, sa harapan ng ating transmitter, nandiyan dyan ang ating power button. And then, meron tayong sync button. And then, ating nandito rin ang ating control panel. And then, ang ating LCD display kung saan makikita natin yung info kung anong channel tayo at saka kung anong frequency. So, setup na natin. So, una, kita ko lang, kapit ko yung antenna. So, nakabit na natin yung ating antenna. So, ngayon, nakabit na natin yung antenna ng ating receiver. So, ang next natin gagawin is talagyan lang natin siya ng ating power supply. So, itong ating power supply, ito ay merong input na 100 to 200 40 volts AC, so siya ay auto volts. So, then meron siyang output na 12 volts DC at 1 ampere. So, ilagay na natin siya, ikabit na natin siya. Okay. So, dito sa likod, ayan, para makita nyo. So, dito sa likod, kakabit lang natin siya. Ayan. Okay. And then, saksak na natin siya sa ating power outlet. So ngayon, naisaksak na natin sa ating power outlet yung ating receiver. So, para buksan yan, pipindutin lang natin itong button na ito, yung may nakalagay na EV. So yung tatak yun, yung Electro-Voice. So, long press lang natin hanggang sa magkaroon ng ilaw yung ating LCD. Yun. So, makikita na natin yung info natin, tayo ay nasa channel 31. So, ngayon, paano natin gagawing synchronize yung ating microphone
at saka itong receiver. So una-muna, ang gagawin natin, mag-clear scan tayo. Siyempre, kailangan natin ng clear scan para makuha natin yung pinaka-accurate na channel or pinaka-accurate na frequency sa lugar na yon or kung nasa ang location man kayo. So this time, mag-clear scan ako. So ang gagawin natin, it's either itong left or right. Pindutin nyo lang, long press, kahit ano dyan, isa lang. Hanggang sa mag-display yung nakalagay na clear scan. So gawin na natin. So try natin dito. Pipindutin ko ito. Okay. So pindutin ko lang. Long press lang at sa lumabas yung clear scan. So yun na siya. So makikita nyo, nag-clear scan na yung ating receiver. So kinukuha niya kung ano yung pinaka-accurate na signal para gamitin. So antayin lang natin. Okay, so nag-clear scan na siya. So ang na-pick up niyang channel or ang nire-recommendan niyang channel na dapat gamitin as of now ay ang channel 11. And then itong ating microphone, kung mapapansin nyo, siya ay nasa channel 31. So paano natin sina magagawang maging synchronized? So madali lang yan. So ang gagawin natin is tanggalin muna natin itong cover ng ating microphone. So tanggalin natin. Okay. Then, makikita nyo itong part na to. Kailangan ma-expose yan. Yan ang itatapat natin dito sa ating synchronize. Itong sensor. So, kailangan pipindutin mo yan. Then, pag lumabas yung sync, itatapat natin. Ayun. So, tingnan nyo, channel 11 na siya. And then, yung ating receiver, channel 11. So, kapag ginamit ko, tingnan nyo yung signal. Check. Check, check, check. So, itong ating Electro-Voice R300 wireless microphone system ay mayroong features na easy sync at saka clear scan. If you would like to rent this or any of our other equipment, feel free to contact us at info@glisaz.com or any of the numbers on your screen. You may also check our equipment list at avstudioservices.com. Please don't forget to like, subscribe, and ring the notification bell. Thank you for watching!